I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Alright, good morning mga bro-sis at welcome po muli sa panibago nating video. Ang video po natin ngayon ay ito, magpapasa po kami ni Master Founder. Ay, kasama ko po yan, yung nasa unahan ko. Yan po si Master Founder Bray. Magpapasa po kami ng aming form para po sa CSO. So ipapasa po namin itong aming form na to sa DSWD. So baka hindi na po kami makapunta sa opisina ng Sangguniang Bayan. At ayan, makulimlim na naman, basa na naman, may mga tubig-tubig sa ating dinadaanan. Ayan, sa Tagiliran. So ano nga po pala, hingi ko po sana ng suporta yung YouTube channel ng aking asawa na si Madonna Aqua. Ang kanyang YouTube channel ay Madonna Aqua. Bali ang kanyang content po ay arts and craft, DIY, do it yourself. Ayan, napakaganda po ng kanyang content. Ayan, makikita nyo po dito sa ating video. Yan po yung kanyang YouTube channel. Sana po ma-subscribe po at paki-like and share po yung kanyang video. Actually, bago pa lang po yung kanyang YouTube channel, dalawa pa lang po yung kanyang video. So very informative naman po yung video niya. May mga matututunan po kayo, kasi lalo na ngayon na back to school na po, kaya nakaisip siya ng ganyang content. Sana po masuporta po natin mga bro and sis yung kanyang YouTube channel. So tuloy-tuloy na natin itong ating biyahe. Itong ating vlog. Shoutout muna tayo sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagko-comment po, nagla-like. Maraming salamat po kay Brett. Yan, kay Brett, kay Alpi Richa. Salamat po sa panonood, sa inyong comment. Yan, at kay Netgo. Salamat po. Shoutout kay Francis Waman TV, Rex Fernandez, Grace Miranda, Reynante Dugang, Joey Reblora, Raymond Samoran, Reynaldo Agrayam, Simon Cachero, ayan, Team Stowell, Ronnie Works. Shoutout sa iyo bro. Mark Jan Rotor, shout out kay GJP. Yan. Sheila Channel, yan, ng LWGBI Fresco Chapter Luzon. Yan, shout out po sa iyo sis. Yan, at mabuhay po ang LWGBI ng Fresco Chapter. At kay Tom Mart ng JDFII Chairman. Yan, shout out po Chairman. Kamay mano po sa iyo, kay Chairman Poal. Yan. At kay WGMF Rose Gabonales. Yan, shoutout po sa inyo. Big salute po sa mga nag-comment. At maraming salamat po sa inyong suporta. Yun, at maraming salamat po sa mga sumusuporta po, sa mga nanonood po sa aking mga video. Yan, shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po sa mga suporta binibigay niyo po sa aking channel. At yan, God bless po sa inyo. Pa-suporta rin po sa YouTube channel ng aking asawa na si Madonna ni Aqua. Yan, marami po kayong matututunan mga informative regarding sa mga project po ng inyong mga anak. Bago pa lang po yung kanyang YouTube channel, pero meron na po kayong mga mapapanood kahit na dalawang video pa lang po yung kanyang na-upload sa YouTube. Meron po kayong mapupulot na aral pagdating po sa mga project po ng aming mga anak. Siya po yung gumagawa.
Ako, napakahilig po mga mag-design po. So, nantay lang po namin si Master. Ayun. Let's go! Palitan ko na. Sabi ko ni mali.
One, two. Tama po. Ano eh, kayong kapatid ng kaa? Ano po? Kilala niya po. Ayaw mo kayong kalapati lang to. Oo, hanggang po ngayon, dito niya pa po tayo. Okay, one, two. Nasipilito? Kaya ano po? Ay, Piano bakit? na. Apo. Kaya naman, dama ka naman. Sorry mo all. Sorry, kita nagpas basketball. Antay lang namin si Bro Drew. Si Bro Drew pala yung nagpapatulong kay Master. Punta na po dito. Shoutout po sa mga member po namin na hindi pa po nakakapag-renew ng ID. Mga bro, mag-renew na po kayo ng ID ninyo. Habang nandito pa si Master, makapag tumawag kay chairman. Yan. Magkano yung ID tamo yun? Tutup ke? Eh, tutup ke? Tutup mo? Ayun mga bro, tutup si. Paglaanan nyo ng konting budget yung ID. Yun naman isang taon nyo nang gagamitin. Tsaka alam nyo naman yun mga bro, subok nyo na yung ating ID, yung ating uniforme. So, kayo na lang ang inaantay. At salamat sa mga kapatid namin nagbalik loob sa aming grupo. Ayan. Stay active mga bro. Ayan. Sa mga nag-iisip pa kung magbabalik o hindi na, magbalik kayo mga bro. Kasi na alam nyo naman, napakaganda ng grupo natin na malaking tulong yung grupo natin sa atin, sa sarili natin, sa pamilya natin, diba? Doon. So sa ngayon kasi mas magandang gamitin yung ID natin kung ito naka-renew na, updated na, diba? Luma na yung ID mo mga bro, mga sis, palitan nyo na yan, kuha na kayo ng bago. Kali mo Master. Ayun nga, ito po, nandito kami ngayon sa munisipyo, yung pong mga requirements ng accreditation sa PSO, ilakad po namin para po yung mga pangalan po natin dito, pangalan nyo, may lagay po at may search po sa computer ng munisipyo kung sakaling medyo magka-problema at nakita nila yung pangalan nyo dito, at least may record po kayo dito sa munisipyo. Sa katunayan, kayo po ang MDF. Kayo po ay miyembro o opisyal ng MDF. Dito po, gumalaw po kami kasi po kung walang gagalaw dito, wala. Ano po yung kaya kailangan din po namin ng tulong nyo. Yun ang unang-una, kailangan po magtulungan po tayo pagdating po sa ganitong aktibidad. At pag ganitong kaya kasi po dito po kasi natin nakikita yung isang namumuno kung talagang siya po ay talagang sa mga miyembro. Oo. Kaya po salamat din po sa tiwala. Kami po ay nagsisikap para po makamit natin yung tagumpay. Na kahit tayo po ay volunteer lamang, tayo naman po ay accreditation. Tayo naman po ay naka-credit. Ibig sabihin na credit, meron po tayong hinahawakan na papeles na pwede po tayo malabas-pasok. Halimbawa po sa lupa, meron po tayong titulong hinahawakan. Ganun po yung accreditation. Hindi po katulad na mag-jewelry tayo, wala naman tayong hawak na papel. Kahit papel depon lang, wala. Dito po, nakapasok tayo sa accreditation, meron po tayong pinanghahawakan.
na papel. Sa katunayan, tayo ay nakarehistro sa munisipyo natin. Mm-mm. Hindi lang po yun, na tayo po, dito po, pinasa po namin yung mga requirements galing po sa ating mga namumuno, yung mga accreditation at saka yung mga name po ng bawat officer at miyembro, nandun po lahat. Kaya po, pinoproblema lang po namin dito, yung mga hindi mag-active, baka po yung madaganan dito dahil po naipasok po namin yung pangalan nyo. Sana naman po, yung ano nyo po, yung pagiging active nyo, ibigay nyo po sa grupo, kahit na yung walang trabaho. Unang-una naman talaga natin na inaano, priority natin, trabaho. Noon, pamilya. Pero wag po natin kalimutan yung pinasukan at sinumpahan nating grupo. Bakit po? Yan po ang nakaatang sa ating balikat. Tama. Opo, kung dumaan po tayo sa doktrina ng kapatiran sa Bailos, hindi niyo po makakalimutan yun. Pero pag hindi po niyo sinaksak sa isipan niyo yung mga sinabi ng doktrina at sa Bailos, sigurado pong makakalimutan niyo lahat. Manghihinayang sila. Manghihinayang kayo. Manghihinayang po kayo kasi nandito na po tayo eh. Nasa kusina na tayo, kakain na lang tayo eh. Saan ka pa? Sabi nga. Pakapag na. May tagaligpit pa kayo. Kaya nga po dito, sinasabi ko, tayo po, hindi naman gawa lang yung grupo natin. Basic registration tayong binabayaran, taon-taon, kaya po yung mga ID natin napapaso, kailangan i-renew. Yun po yung pinambabayad sa SEC natin. Kaya po sana naintindihan nyo na tayo po ay may SEC. Yun po, binabayaran natin po dun sa mga ID. Makikita mo naman po yung number ng SEC natin dun. Malalaman nyo naman po na totoo. Oo. Ayun po, hinintay po namin si Rodro. Habang nandito po kami, tutulong po sa mga consul, malalapitan kasi nasa hospital po daw yung dito niya. Apo. Kung anong magagawa namin, tulong sa kanya. Kaya lumapit po kasi si Rodro kay Master, may siyang tulong, papasama siya. Kung kanino daw pwedeng lapitan ng mga konsilor dito sa aming bayan, sa Apalit. So, yan, lalapit kami kay Consilor Mabik. Kaya po, ngayon po kasi, wala po si Mayor. Wala po si Mayor. Kaya may lang po namin. Shout out sa mga brosis, yung ID ninyo, Pasuna. Kung kinala mga brosis sa ito nyo naman gagamitin yun at carry naman ang gagamitin, hindi naman po kami. Para din po sila. So, ang mga pinasok po namin sa kalan dito sa theatro, mga prointi, sana kampanan po ninyo yung ating pagkakas at kayo ay magpapabaya, pasensya na po kayo, pwede po namin patanggal yung pangalan po ninyo. Huwag po sana kayo magtatampo, yung po sinasabi ko realidad, kumbaga, na ang kailangan po namin yung tulong po ninyo. Ipakita po natin sa bawat isa ang ating pagmamahal. Embrace po natin yung isa't isa. Yan. Pakita natin yung solid na samahan, solid MJ family. Yan. At sana yung mga dinoktrina sa inyo ni Master, huwag nyo kalimutan. Kasi yan lang po yung isang magandang gabay po ninyo. Sa atin, tayong mga membro, tayong mga opisyal. Especially sa mga municipal officer. Yan, sana magampanan po ninyo yung inyong obligasyon bilang municipal officer po. Kayo po ay kaatabay ni Master at saka ni SF Lando. Sa big salute kay Municipal President sa Man Yambao. Napakasipag na tao. Ano sabi sa kanya? Yun po talagang katungkulan niya, tinatang sa kanyang balikat. Ito po inagampanan niya ng maayos. Ito po ay sobra-sobra pa nga. Kahit hindi niya na trabaho, ginagawa niya na. Tama. So, kaya po, big salute po kami sa kanya. Darating po yung oras na meron din kami may bibigay na kasiyahan para sa kanya. Kasi po, talagang ginagampanan niya yung trabaho. Tama po. Ito po yun. Isa po siya sa mga nakasama namin at nakatulong namin dito sa paglalakad po ng mga requirement na para ibigay po namin sa CSO.
Ito po yung mga nagpagawa ng papel sa mga print sa pagkapapero, ng pagpapaprint. Yan, yung mga picture, yung mga aktibidad po namin, yung mga attendance. Yan, siya po yung nagpaprint po niyan, siya po yung gumalaw. Kaya sana yung kanyang municipal vice president at secretary at yung kanyang tresurero magampanan nyo rin at tularin nyo po si Rasman Jambaw. Yan. Kahit wala siyang motor, naglalakad lang siya. Lalakad. Wala akong service yun. Lakad lang. Kaya maglakad yung tao na yun kahit sa kilometro pa yan. 10. Lalakarin yun. Sabi nga sa kasabihan, pag gusto, maraming paraan. Maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Totoo yan. Real talk po yan. Kaya, so, mamaya na lang po ulit mga bro and sis. Nagkaibigan na po namin yung aming requirement para sa CSO. Kasama ko po si Master, dalawa lang po kami. Okay. Yeah. Naipasa na po namin yung aming requirements sa CSO. Sakali pong kulang, tabi follow na lang po yung kulang. So, yan pa, uwi na po kami ni Master. Kasama po namin si Bro Drew. Yan, tutulungan po namin siya kay Councilor Mabig Mendoza. Gusto raw po niyang hingin ng tulong kay Councilor Mabig Mendoza. Yun, at shoutout nga pala sa mga tatay at nanay sa panahon natin ngayon. Siguro naman nakikita ninyo, nababasa ninyo, nababalitaan po ninyo sa TV, sa Facebook, na marami na naman pong nangunguha ng bata, pati mga dalaga. Delikado ngayon yung mga dalaga. So shoutout sa inyo mga magagandang dilag. Lagi kayong mag-iingat. Kung pwede kayo magpasundo sa boyfriend ninyo, johin ninyo, kapatid ninyo, tatay ninyo o nanay ninyo, ay magpasundo kayo kung meron silang time at nasa bahay lang sila para na rin sa kabutihan mo. At sa mga nanay na tatay dyan na may estudyante elementary, kung hindi naman po kayo busy at may time po kayo para sundin po yung inyong anak, sundin po ninyo para po sa ikabubuti po ng inyong anak, kasi may mga nangunguha na naman po bata na nakaban. Yan, nauuso na naman po yata ang ban na puti. Kaya shoutout po sa ating mga kapalisan, ating municipal na kahit wala na pong election, tapos po yung election, sana po maglagay pa po sila ng mga checkpoint sa bawat barangay. Mas maganda kung bawat barangay at dito sa mga bayan ng palit dito sa crossing o kaya malapit sa school. Yan, sana may mga agent na hindi naka-uniforme na nagbabantay para po sa ating mga estudyante, sa ating mga bata na elementary, para po sa kabutihan po ng mga anak ng mga nanay at tatay dyan. Sunduin po ninyo yung inyong mga anak sa eskwelahan. Ano po, huwag niyo po sanang masamahin ang aking sinasabi dahil malasakit lang po yung akin. So dito ko na po tatapusin yung video. At maraming salamat po sa mga nanood na nakatapos po dito sa ating video. So maraming salamat po mga bro and sis, at sana patuloy niyo po akong suportaan at magkita po tayo muli sa ating susunod na i-upload na video. God bless po mga bro and sis.